zigzag lang to, zigzag. Zigzag. Ah, parang daan sa Olonga Parang- po. Oo, parang ganun. Ayan, Maikot. zigzag. Pag ganyan siya. Parang dito pa. Oo. Sa Olonga po naman, pabilog lang, mataas eh. Oo, parang ito, siya. Wow. Barangay Laki. Kare. Barangay Kare, Tarlac City. Yung mga sasakyan, mga ilan-ilan, mga baby. Oo. Tsaka okay yung daan. Hindi siya rough road. Mamaya maging laptop yun kasi nag-aagit. Babago. Oh, hindi pa tapos, ganon? Hindi. Ito, kasi Where? ABC Click na yan. Ay, wow, bundok na to. Oh. Maganda yan, ABC Click na. Oh? Yan talaga sa yan, mura pa. Yan, sa taas. Wow. 100 lang. Resort daw po yan. 100 lang ang ano dyan. Entrance. Entrance. Yan, ABC Dreamland. Dreamland, wow. Ganun sa loob yan. Diyan mo makikita yung mga hayop na hindi mo pa nakikita sa tanong ng buhay mo. Correct. Elementary school. Pwede niya ako dati dito na ako. Oh, Sa mga dito, ganun tayo. wala yun. Sumasakot ko. Pag negosyo dito, po ng mga bikasan. Bigasan. Tsaka mineral water. Pag mga ganyan na negosyo dito. Di ba sasagyan na natin yun? Hindi. Welcome to Barangay Pinafa. Kaya mo yan. May araw naman, no? Hindi siya kanina naman si Kapitan. Ah, Ano natin pagkikita naman natin si Kapitan sa daan? oo. Westwood. San Juan na San Juan. San Juan de Bandes. Di ba? Mga pangalan na lugar dito kakayo. Tsaka yung daan. Ganda. Seventh day. Adventist Church. Oops, doggy. Oops. Oops. Sa San Jose. Wow. Hindi ba? Ganda.
de Valdez. Wala pa na loob. Tsaka yun ang Angeles below. Yeah. Wala siyang ano, may ikutan mo siya. Ako ng kalating araw mo, may ikutan mo ang Angeles. San Juan ano siya? San Juan de Ayan, Valdez. San Juan de Valdez. Wow. Ano ko rin, parang ako nakarating dito. Ganda na. Tagal ko nakarating dito. Parang may isa mo. Hindi, full building lang sila. Saka Resort. Baptist Church. Lala ko pa. Baptist Church. Ano si Baptist no? Yeah, Baptist. Ibang religion yun no? Hindi siya yung born again no? Iba no? Hindi siya. Baptist naman. Iba. Ito naman. The Hidden Hill Resort. Kaya pala tinawag siyang hidden. Kasi hindi siya masyadong makita. Naka-hidden siya. Oh, ganda ng daan oh. Ako may pulis, patay tayo dito. Wala mang huliin ka. Kasi wala kang ano yung permit. Ano to? Mga palay? After dyan, may pagkatapos yan, pagpaliko na tayo, dagat naman na makikita mo. Puro dagat. Ganda talaga ng daan. Ay, wow, bundo. San Jose, 6 kilometers. Kuya, welcome to Jose Villa Sports. Tayo na dito. Wow, ganda. Ako yan na. Ganda. Ayan na, check it. Saan ba tayo? Parang hindi alam ko saan na sa'yo. Parang kapasok pa yung pulis na. Ay, wow. Pataas na tayo, guys. Kasi wala pa tayo sa pupunta ko na. Ang ganda oh. Palang yan. Daan pa lang yan. Daan. May daan to papuntang ano, Kamiling. Kamiling. O lalabas tayo dito sa Mayanto. Talagang dedicated yun. Oh. Amir Farm and Resort. Oh, ang ganda. So,
rough road pa siya. Oops. Purok sanda. Shortcut. Uy, yung araya to. Ayun, paikot tayo. Purok Dahlia. Oh, mga flower yung ano, pangalan ng purok. Diretso lang yun. Oh, bakit talay? Uy, yun na. Ganda. Purok Saranay. Oo nga. Ganda. Uy, parang Baguio. Pababa. Ito, Villa Aglipay. Dagat. Alam mo, I'm joking. I'm not joking. I'm just telling the truth. Galing siguro yun ng monastery. Oops. Yan o, galing siguro din yung mga bawa. Paakyat. Wow, ayun, San Jose. Ang ganda oh. Like, share and subscribe.